paano nga ba mag-start sa pag-YouTube, how to start vlogging, paano nga ba magsimula sa pag-vlog. Hi guys, it's me, Brix, and welcome back. So for today's video is I will be sharing to you how to start YouTube. Paano nga ba mag-start sa pag-YouTube, how to start vlogging, paano nga ba magsimula sa pag-vlog. But before anything else, please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So ayan guys, for today's video is meron akong isi-share sa inyo paano mag-start sa pag-YouTube, lalong-lalo na kung ikaw ay nagbabalak na mag-YouTube pero hindi mo alam kung paano ito simulan. Then I will be giving to you some 5 tips paano magsimula sa pag-YouTube. So guys, itong mga tips na isi-share ko sa inyo is ito yung mga ginawa ko bago ako magsimula sa pag-YouTube. So ang unang maibibigay kong tips or payo kung paano magsimula sa pag-YouTube is kailangan mong magkaroon ng confidence para meron kang lakas ng loob, kasi sa pag-YouTube or sa pag-vlog bawal ang mga mahiyain. Ako dati, i-share ko lang, ako dati mahiyain ako, pero I am, as time goes by, is I am building my confidence or lakas ng loob, kasi kailangan mong magkaroon ng lakas ng loob or confidence para maitaguyod mo yung pagbi-video mo or hindi ka mahihiya. So, kailangan mo magkaroon ng confident and also confident ka sa iyong sarili na kaya mong gawin, kaya mong mag-vlog, and kaya mong makipagsabayan sa iba kahit small YouTuber ka lang. So, just like me na, alam mo, sa simula, hindi ka pa talaga magiging confident niyan kasi hinahanap mo pa yung anong gusto mo sa iyong sarili. And kailangan mo maging confident also na i-accept yung mga criticism ng ibang tao, handa kang tanggapin yung mga pambabash nila, handa kang tanggapin yung mga bad comments nila, pero wag kang magpapadala sa mga ganong bagay. Kailangan mo maging confident also sa iyong sarili kahit marami kang imperfections. Katulad ko, meron akong mga imperfections, but I am embracing my imperfection. I am confident na ipakita sa inyo para ma-deliver ko or para masimulan ko ang pag-YouTube. So, ang pangalawang maipapayo ko paano mag-start sa pag-YouTube is love of work, or kadalasan sinasabi nila is passion. Kailangan mong gawin itong pag-YouTube na to kasi passion mo to eh. Dito ka masaya, dito ka nag-i-enjoy, dito mo napapawi yung mga lungkot at pagod mo through video at pagpapasaya ng ibang tao. Kailangan mong mahalin ang iyong trabaho, just like pag-YouTube or pag-vlog. Kasi pag hindi mo ginawa itong bagay na ito or pag-love nga sa pag-video or pag-vlog or YouTube is hindi mo talaga ma-achieve yung satisfaction sa iyong sarili, kasi iniisip mo lang na gusto mo lang gumawa ng kuan just to sake na magkaroon ng sweldo or magkapera, but that is not the mentality that a small YouTuber or nagsa-start sa pag-YouTube na kailangan mong magkaroon. So, ang next tip na maibibigay ko kung paano mag-start sa pag-YouTube is channel about. What I mean about channel about is kailangan mong magkaroon ng idea or meron ka ng plan kung ano nga ba ang gusto mong gawin sa iyong video or vlog or channel. Ano nga ba ang iyong channel? Katulad ko, ang channel ko is about random videos. Nag-upload lang ako ng mga vlog, mukbang, mga kung ano-ano. So, yun yung about sa aking channel. Pero most likely is vlog. So, yun yung aking channel about. So, it is all about vlogging lifestyle and pag-encourage ng ibang tao. So, nagpapasaya. So, kailangan mo ring magkaroon ng ganun. Ano bang gusto mong channel about? So, gusto mo bang maging isang makeup guru? Ganon. Gusto mong mag-comedy skit, entertainment, lifestyle, vlogging, travel vlog,
at kung ano-ano pa. So, ang next tip na maibibigay ko sa inyo kung paano mag-start sa pag-YouTube is kailangan magkaroon ng time management. Ito ang importante, isa sa pinaka-importante sa industry ng pag-YouTube. Kailangan mong magkaroon ng time management. Kasi guys, ang pag-YouTube or pag-vlog, it takes a lot of time. As a student or merong mga trabaho is kailangan mong magkaroon ng time management. Kasi sa industry ng pag-YouTube or pag-start ng YouTube is kailangan mong i-divide yung oras mo. Lalong-lalo na sa pag-YouTube. First thing is kailangan mong i-divide yung iyong time. Lalong-lalo na kung nag-aaral ka o nagtatrabaho, kailangan mong bigyan ng oras yon. Sa pag-e-edit, kailangan mong bigyan ng oras. Sa pag-film, tulad nito, nag-film ako, so it takes time. Kailangan mong magkaroon time management. Kailangan balance lahat eh. Kasi pag hindi balance is, baka nag-focus ka lang sa pag-vlog, pero hindi pa pala unti-unting umaangat yung channel mo, pero napapabayaan mo na yung iyong pag-aaral or napabayaan mo na iyong work. So, that is not the thing that I will recommend you guys. So, kailangan time management lang talaga guys, laban. Kailangan yung maging motivated. So, imo-motivate ko kayo, laban lang laban. So, start YouTube now. So guys, ito ang last tip na maibibigay ko sa inyo kung paano mag-start sa pag-YouTube. Kailangan mong maging resourceful. Resourceful in a sense na hindi mo kailangan ng magagarang gamit sa pag-umpisa ng vlogging or pag-YouTube. Kung meron ka namang budget or mayaman man kayo, meron kayong madaming pera, then why not invest in starting your YouTube? Mag-invest ka, but para sa mga small YouTuber na nagsisimula and wala pang pera, wala pang mabibili na mga gamit sa pag-start ng YouTube, then maging resourceful kayo. Gamitin nyo lang kung ano yung mga meron kayo dyan. Tulad ng kung wala kayong camera din, you can use your mobile phone. Kailangan nyo lang tiisin kung ano lang yung mga ginagamit mo. Kailangan mo lang maging resourceful na gamitin yung meron ka. So ayun guys, so yun yung 5 tips na maibibigay ko sa inyo kung paano mag-start sa pag-vlog, how to start vlogging, paano magsimula sa pag-YouTube, how to start YouTube industry. So ayun guys, kung gusto nyo pang magkaroon ng ibang informative video about YouTube, just feel free to comment below mga gusto nyong malaman, and I will try to give you informative videos just to help you to start YouTube and help grow. Kasi sa panahon ngayon, kailangan nating magsama-sama umangat guys. Walang iwanan sa YouTube industry. And so ayun, sana meron kayong natutunan sa panonood ng video na ito, and sana wag nyo na rin kalimutang i-like and i-share itong video na ito sa inyong mga friends, sa inyong mga kakilala, para ma-inspire din kayo sa pag-YouTube and para maging aware sa mga tips na naibigay ko paano mag-start sa pag-YouTube. So ayun lang guys ang ating video. I hope na meron kayong natutunan. Then dito ko na-end ang aking video. Thank you so much. So please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. I-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. So ayun lang guys. Thank you so much for watching. Hope to see you on my next video. This is Brix Tiguman saying annyeong. No hate, just love. Bye!